Maraming signed by Sir Raiden Sugula, Broadcast Station Manager. The competition goes to... Okay, alam niyo ba kung sino itong second runner-up? So second runner-up goes to... the Zone Band! Oh, nasaan kayo? The Zone Band! Nasa Manila. Gaya, resulta, compute ang kaya mga board of judges na no. Congratulations, the Zone Band. Okay. Manay ni Naso, Bisaya Kutawag, sa so, first runner-up, as kanya ni champion. Okay. Yung mag, nakakuha sila ng mag? Hindi. Dapat kasi yung lahat kayo may mag na tigi-isa. Oo, lahat sila may mag. Nabigyan. Hindi. Nabigyan sila lahat tigi-isa. Ayan. First runner-up for the 2020 Rina Malilintad goes to... Alam niyo ba kung sino ito? So, ibig sabihin, kung sino yung di ko babanggitin ngayon, siya ang champion. Okay. First runner-up goes to Salimbaco Band! Ginawa itano, magaryari-tano, mamagugukatano, isa bangsa tano, ginaupagari ko, ginawa itano, ginaupagari ko, ginawa itano, magaryari-tano, mamagugukatano, isa bangsa tano,
isa bangsa tanong. Pamulan sa lanaw, sunod kang iginawai. Sa padang sa iranon, sumuna ka sumanaya. Pamulan sa lanaw, sunod kang iginawai. Sa padang sa iranon, sumuna ka tumanaya. Suka pagariya, sunod kang iginawai. Ipalita duminga. Ay dapat kau nari magayon kau jawari. Ay dapat kau nari magayon kau jawari. Magarian tanong mamagupatano. Isa bangsa tanong, isa bangsa tanong. Sinao pagari ko, ginawa itanong. Sinao pagari ko, ginawa itanong. Makarya itanong, mamagupatano. Isa bangsa tanong, isa bangsa tanong. Nasira ni original unmerciful. Sabab sa mga puliran, nakawatan na, basta kung alis pero nasisima to sa Manila, misusaw kami sa koto pa lang yung umpis, ito na puliran ko to. Pagpula na sa merciful. Sa dapne pa nakaligaw ko, pag ibidami na, lako na, panagpakay kami ni Hula. Ang mga misipan nila po siya. Ate, kami ang awin na kalira. Adi na nga ito ni Suwi.
malista ko ang mga tatay ka kabala. Si Rashida. Si Ras, ako si kampanya na to si Hanan. Kasi magididitan. Wala na mga bukalista ko na. Sili, wala na mga tatay ito. Bumilik siya mga dito. Hello, my name is Sugadon. Ngayon, mga kailangan, magididitan. Going